Ate! Hi guys! Ay, may naliligo siya. Ambot. May naliligo. Ay. Te! Pwede maligo! Say hi to my live. Hi! Hello! YouTube. Ha? Sa YouTube. Sa YouTube? Yeah. Ate, oh, dito, oh. Monetize ka na dyan? Oo. Ilan Mo- ang followers mo? 11,000. 11K! Yeah. Ang dami Konti lang. Wala na nga eh. Ang dami. Konti nga ate. Ako ano lang eh. Ay, ngayong buwan nagsahod. 2K lang. Nards, hello. 2K lang ako. At okay. Mainit. Nawala ang pagka-monetize ko. Monica. Monica din. Moni na ako dati pero Balik wala ka. na ngayon kasi hindi Balik na ako ka, te. nag-video. Bumalik ka. Hello! Ah, Baka yung ano ko. Sandra Hayaan ko sila. May isa lang naman na ano. Uy, maray na hapon. Puti mo man dyan. Mainit dito, maulan. Oo, mainit siya. Tapos, ayan ang babangka. Sarap maligo. Dapat lagi kang short video. Oo. Dalawa channel ko, te. Dito sa may mga bato, te. Ambot. Sarap maligo, te. Gusto ko maligo. Hindi ako nakaligo sa dagat. Tagal. Patapos na kaya summer, ate. Wala na tayong ano. Ang sarap, ang init ng tubig. Malamig ang tubig, te. Malamig. Upo muna tayo dito. Ano, te? Upo muna tayo? Okay. Pupunta na tayo doon. Asan ba? Hanapin na muna natin bago tayo. Oh, sige. Let's sit for a little bit. Okay? Mainit! Mainit, guys. Mainit. Ngayon, kaunti, ate. Tama na sa threshold. Tama lang. May pumasok ngayon. Pero noon, nung unang pandemic, 2 years, consistent na 2 years ako nagsasahod. Pero 200, 100 plus, euros. Kunti. Wala naman ano. Tayo yaman. Ay, ako. Kung hindi magtrabaho, libangan ko lang. Nagla-live ako. Oo nga, dati nga monetize ako dyan. May Nagla-live ads ka? na ako. Nagla-live ka, Nung hindi. wala na akong video na may upload kasi nga naka-live-in ako. Dami. Nawala ang monetize ko. Nawala na yung ano, no. Hirap pa naman ngayon ma-monetize mga channel. May mga bagong mga ano ngayon, nag-YouTube. Tapos, hirap maano. Kasi noon, uso pa yung mga bigay-bigay. O bigyan kita. Kahit mga subscribers. Ano, Noon. ano ka ng Pag may mga kagrupo ka. send ka ng ano, diba? Oo, minsan may bibigyan kita. Halimbawa, bibigyan kita para mamoni ka. Oo. What's our? Kasi noon, uso pa yung mga bili. Oo. Tapos yung iba may mga factory ng saging, factory ng what's our. Joke lang. Diba? Short lang to. Mga ano, ang ganda nito. Kung dito yung bahay mo tapos malapit ka sa dagat. Ang sarap ng ano, feeling. Tapos pagkahapon, andito ka sa balcony. Sana all. Nandito ang bahay nila. Diba? Tapos, may bench na upo-upo ka. Tapos may dala kang drinks. Tapos may ka-holding hands ka dito, ate. Oh. Sana all na. May apam, ate. Oh, may apam. Oh. Ayoko ng apam na walang pera.
Bakit gusto mo Pinoy? Pinoy ka na lang kahit walang pera. Ah, oh, Eh, Pinoy ako, daw. mag-apam, Guys, mag-apam ka, tapos wala namang pera. ate is available. Hi, Yes, I'm available. ate Sita. Ah, she is only 52 years old. He's looking someone. You're not looking. Okay, no problem. Baka naman. Oy, hi. Pero pag may Hindi daw siya naghahanap pero kung may dumating. Sabi niya. Kaya dumating na kayo guys. Kaya may hinihintay si ate. Oh. Uy, Tugang! Shout out! Tugang J Music TV. Shout out. Thank you sa patamsik dyan, guys. Ano to, te? Ito ba yung hinahanap natin? Mainit siya pag nasa mainit ka. Pero pag nasa lilim ka, presko siya, guys. Kaya may hinahanap kaming kutsara at tinidor dito. Ayan si ate. Uy, live! Work mode guwapa. Hi, Camila Alex. Hello, may galaw siya. Self! Shout out siya, Self! Hi, guwapa. Live. I'm live. Joke lang. May, nagala kami, guwapa. Camila! Hey! Gala is good, guwapa. Yeah! Dito sa may tabing dagat. Hinahanap ko si Ryan Saltiga. Wala naman dito. Ano? Joke lang. Be happy, guys. Oh. Sarap ng ano. Ah, meron akong bag. Alam nyo guys kung anong laman nito? Ah, endorsement na kami. 11. Okay. Sige. 11 na ba? Ang tagal pala natin sa train ate. Ayan. Sige lang ba pa? Oh, live. Mega love shoutout. Sabi ni ano. Oh, may hinahanap kasi kami guys. Mainap kami. Mainit pag nasa initan. May sa araw. Ah. Ay, yan na lang ang papakita ko dyan, guys. Ayan. Yan mga ano na yan dyan. Yan, bundok na yan, guys. Ayan. Ayan, bundok na yan. Hindi akin yan. Oh my goodness. Buang na naman ako, oy. Ang aga-agang lumayas. Tapos, ano, kilala nyo guys si ano, si Ryan Sartiga, saka si ano, si Swiss, katropa Swiss. Oh, picture daw kami guys. Kaya mag-e-end na kami. Uy, Tugang. Wait, self, ha? Uy, si ate, naguhubad. Akala ko maghuhubad na siya, guys. Bawal yan din. Ang init na, may ano kaya? Pwede ba dito? Baka mamaya na prohibited daw. Oh. Self, nagkabati na kayo ng anino mo. Uy, bati kami ng anino ko, gwapa. Tugang. Tugang self. Bati kami, hindi kami nag-away ng ano ko kasi ang kakampi ko na lang yung self ko, yung anino ko. Kaya huwag ka dyan. Bati kami. Kaya hindi kami mag-aaway ng sarili ko. Ng anino ko. Bahala na. Di ba? Si ate ininitan na siya kasi nasa init tayo. Mamaya Mag-ano ako. siya, magre-retouch guys. Kasi baka may dumating. Pag may dumating daw kasi sa kanya, okay lang. Hindi siya naghahanap. Oy, thank you so much ha. Mag-end na ako guys kasi magpipicture kami. Para may pang iniinitan.
Nag-retouch si ate eh. Retouch si akala ko, break kayo. Akala, hindi. Break from work. Hindi kami magbe-break. Bahala na siya magtiis sa akin. Yung sarili ko ba. Magtiis siya. Kung kaya niya, ang anino niya. Ang sarap dito guys. Oh, sarap. Presko yung simoy. Pag may araw lang, mainit. Oh, ito naman nakaano naman ako. Jack na ano. Maong naman hindi masyadong. Sige na, bye-bye na guys. Thank you sa pagpunta ninyo. 11 minutes. Bye! Thank you. Happy Monday. Nasaan na si ate? Ay, sige. Tapusin mo yan, te, bago tayo picture. Kapoy ako sa ano, hawak ng phone. Ay, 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 ay. May hinahanap kami dito sa tabing ano, sa tabing dagat. Ganda oh. Malayo ang tingin, wala naman na. Okay na, te? Hey! Enjoy! Mega love shoutout! RTM Pinay sa Japan TV. Shoutout, guwapa. Ayan, bigyan ka ng jacket. Thank you, guwapa. Thank you, Tugang. Ayan, may jacket ka na RTM Pinay sa Japan TV. Ayan. Thank you so much. Thank you guys sa mga pumunta. Thumbs up. Thank you. Mega love shoutout. Saglit lang ito. Thank you, host. Thank you din sa pagpunta, RTM. Bakas ka sa aking video para balikan kita. Hindi kita mabalikan, phone lang gamit ko. Di ba? Ah! Mainit. ang gulo ko, ang gulo. Tapos na si ate. Kay mag-ano na kami. Bye-bye guys. Thank you so much. Bye! Mag-picture daw kami. Para may souvenir kami dito. Mahal pa masahe eh. Kaya malayo. Kaya sulubos-lubosin namin. Magpipicture kami. May sombrero dito, Teo. Sa bata. Ayan si ate. Ayan na. Ayan na si ate. Mm. Ah. Nauhaw ako. Pwedeng aminom. Ganda nito pag umaga mag-jogging. Sa Geneva din ganito eh. Ang gulo ko. Ote, mag-ano lang ako. Mag-end na ako. Bye-bye guys. End na ako. Bye. Aba, yung sexy ng ate ha. 53 years old yan guys. Nako. Para lang niya siyang 17. O, desi. Yeah. Saan ka pa? Bye-bye. Thank you so much.